Nasaan ka na yung pugon, ha? Ang nilagay namin dito, hindi kami Dito ang sayo, pang kami namin. Kahit dagdagan mo lang ang kundi. malalakay. Doon sa Bernadaw? Ilang kilo na yung kuya dyan? Kabaldonadong kulay. Kaya yung katil siya yata naka-plastic na. Plastic na daw. Yehey! Wala nga supa. Sabi ko, bili. Magbili ka muna ng pen. Tara. Oo, nandito na sa labas. Tayo na tsaka medium. Bilhin mo na. Medium. Medium tsaka. Yun lang? Tiny. Medium pa yun? May tiny medyo. Yung tiny pa 2 kilo. 1 kilo lang yun. O yung tiny. Mini. Dalawain mo sa yung tiny kasi maraming Tayo na tapos. Medium. medium. Yung sunod. Dalawang tayo na isang medium. Yan. Hello po. Yeah, bili na po kayo ng Ali Dragon Fruit. Oh, hindi nakalag. Bakit ah? Ano to? Baka sobrang Wala po kaming buyer. Baka gusto niyo magbili. Pilog. Si Pilog. Pero meron nga din bahay kaya lang madami kasi ito eh. kaya. Hindi na kaya isang tao. Hindi kami makapagbenta ngayon at walang pasok ang Sabado. Sabado. Hindi kami makapag- Si Pilog. Pwede, bili mo yung mga jacket. Tingnan. Oo, para pag ano ka rin, no? Dragon fruit. Para pag dragon fruit ka rin. Oo, pwede yan. Pwede? Hindi. Doon na sa kole? Sa 25? Ay! Doon sa 25. Sorry po. Ano yun? Hindi good yan. Na ano lang yan. Good pa yan sa isang tayo. Laki-laki. Nangitig lang. Ano lang to? Nasobrahan siya sa laki. Nabinat lang yung lalat niya ba? Napangiti lang ng kaunti baga. Nag-rejuve kasi siya. Para sa teligaya. Ang taligaya kasi ang magpan na yan. Nagpitas. Bigyan mo isang tusay. Kilo. Sa tuloy-tuloy. Nag-araw na rin. Tangkad ka na sa ano, sa lamesa. Ginis, ah. Sige, sombrero ni Lula yan. Marunong mo paglaro. Okay. Excuse me, come on. Excuse me. Yung. Stabilo. Ito, hindi pa nabukas ata. Nabukas na yan, ante? Ito? Yung pula yan? Ayaw pa ang mga tuloy. Usok-usok ah. Paano pa? Ito lang puti ang bibili lang kaya atin eh. Bibili sila? Buti magaganda yung bunga niya ngayon. Walang medyo. Subo yan niyang ha. Hindi ako maganda na. Mag-lego lang ako. Para kay Stem. Oh! Mother! Oh, wala ka sa. Oh! Diba doon? Oh! Kala ko kayo pa kasi Papagalitan ka hindi. dyan ng order. Papagalitan ka dyan. Vlog kasi kita. Harap ko, harap. Tayo kasi. Vlog kasi. Hindi pa nakatapos si mami. Pag nandun ngayon sa taas, tinitignan mo yan yan. Magtawa. Vlogis na kay tita. Vlogis na. Vlogis na daw kay tita. Oh, dali. Eh, nung kay tita Erin. Yun. Ayan, oh. Vlogis na. Oh, kiss mo na lang si tita. Kiss mo na si tita. Dali. Oh, vlogis na.
Kung ano yung nagagawin na Yes mo, dali. wala talagang patawag. Oh. Parang sad face na. Sad face. Ang dali ko lang padala na Sad yan. face. Oh. Sad face daw. Yung kamay niya. May paano pa. Ay, hello mga ka-dragon. Ayan, welcome back to... Ay, welcome. Masyado maliit dito. Ah? Busy ang mga ladies. Busy magkalkal. Kalkal ng ginto. Muta eh. Kalkal? Sabihin niya rin kalkal. Kalkal. Busy mag kalkal. Oh, hanggang pa na oh. Kaya tumatuli ko ah. Ano ang tayo? Pasok na naman. Bandong. What's up mga ka-drago? Hindi ka tayo mga ka-drago. Busy. Busy. Dragon ah. Basta na lang ako. Shout out po kay Sir. Line natin yung mga... Kay Sir Ryan Marbaldos. Ayan, hello po kay Sir Bruce Bambico. Ayan, from Hawaii. Ayan, hello po. Kay Sir Renato Aguinaldo. Ayan, hello po. Kay Basa ka nga. Sandali lang. Oo. Vaxinia Huwag ka din sa... Jimenez. Hello, DFM watching from Hawaii. Ayan, hello po, ma'am. Sandali natin diaper. Kay Sir Richard Almares. Shout out from Mindoro. Hello po. Hello po. Kay Sir Happy na naman. Palino. Sandali lang. Kay Sir Jude. Kay Ma'am Julie. Hindi ko sa tao pa. Ayan. From Pagadian City, Mindanao. Hello po. Okay naman dito yung timbangan. And pasensya na guys. Kaya ka na yung plastic na. Ano tong yung buong lim ice pa? Ito, magpakulang siya. Ganap na akong dugdug ko dito. Bakit? Wala naman yung baby na yan ah. Huwag magtayo pa. Oh, sorry po sa outfit niya. Oh, Kapaingay, oh. Ay, nararamdaman ko kasi. Payatan na. Hindi na, di kita ugasan mamaya na ako magpupot ka. Hindi, ibang size yan. Ibang lagayin din nila yan. Yan, eh, ka na lang. Ito, ibang kaiba to. Sakit pa siya. Nagawa na lang yung bonbon. Okay na yung timbangan dito. Bili na po kayo, order na kayo. Yan, kay Sir, ano rin ito, magkano daw? May 70, may 80, may 100, at saka may 50. Yung pinakamaliliit po yung 260. Kunin daw mo Ano po kayo, may sa Bino. 12. Madam po, yan. Ay, po po, Palawan. Yan, hindi daw po meron po. Yan po. Kaya sila na naka... Lagyan mo na yung pandyan si Ate Misa ng Yan, hello po kay Ma'am Gertrudes Rudera. Yan, from Urani, Bataan. Yan, hello po ma'am. Thank you po sa panonood. Kay Sir Rogelio Pineda, watching from Toronto, Canada. Tangkal ko Yan, nga. hello po Sir Rogelio. I think si Renato Aguinaldo. Yan. Okay, pwede kunin nyo naman daw dito. Deliver ba kaya? Oo. Sabihin mo kung ano sabihin mo mag-deliver sila kayo. Mamaya. Akin na yung timbangan dito. Mga oras ba? Ay, mag-deliver. Hapon. Yan kay Sir Bernard Santos.
Ako din kung magpa-dragon. Masarap sana bumili. May dragon ko. Hintayin niyo, fruity mo na. Oh, Yan ni Sir Bernard. akin na yung timbangan. Kay Sir Eladio Cruz. Ang mga nagyanap bang magtayo ka? Yan ni Sir Eladio. Si ano lang, tetewa. Oh, wow, ang mahal. Kaya Dito sa California, sa aming banda. $6 per pound. Diyan mo kaya kami magpunta sa California. Pinasa mo na? Kay Sir Lynn Fernandez, gandang Alam umaga. ko na, 2 kilo. Kay Sir Donato Afloro. Yan, gandang umaga. Direct na lang ng Pasensya na kayo guys, maano na video busy ang mga girls. Pambili ng birthday. Ang laki ng brush niya. Tignan mo ang gatas sa chicken. Hindi na itong gatas. Hugasan ko na lang. Hindi ka na, baby. Nakaantok ka na eh. Nandun na sa ano? Kay Bram Floreta Quinto. Yan, may ever good luck. Bigyan ka na, baby. Kasi yan daw ay Try na. May dinaramdam po. Kasi, Tubo ang ngipin. shout out sa'yo. Ano to? Lisan Alvarez daw. Kay nagpapa-shout out si Sir Renato Aguinaldo. Yan. Hello po mga po. Lisan Alvarez. Yan, hello po sa ating hello po sa ating 30 viewers. Magandang umaga po sa mga bagong magbubukas ng kanilang garage. Mga magandang umaga. Ano, wala pa ng order? Ano guys? Richie Santiago. Ay, hello Richie. Naku, nakalimutan ko yung Richie Santiago. Pasensya ka na. Alam mo naman, busy na naman ang my love. Hello, Dodots TV. Yan, hello, Dodots. Ate Nels. Good morning po. Hello. Bossing. Si Juan. Si Dudots. Yan, hello Dudots. Miss ka na namin. Grace. Yan, si Ate Grace. Hello po. Yan. Saka yung may labs ni Ate Grace. Saka si Nanay. Yan, namimiss na namin kayo. Kayo naman sana ang mamasyal dito sa amin. Ano sa isa? Lili. May bumibili! Milk tea! Burger! Hindi na namin guys alam yung gawin namin. May tao guys. May customer guys. Yan, hello kay Ma'am Margie. Yan. Hello from California. Have a great day, ladies. Good morning po. Yan, hello po Ma'am Margie. Ingat po kayo dyan. Wait Wait lang. lang. Wait lang, may nasikaso lang. Sandali. Na. Painik ka Ayan, sabi ni Sir Eladio Cruz. I
I'm watching Kakaibang Sisig on my TV and watching live chat on my cell phone. Shout out. Kainta Catholic Church member. Pangarap din namin makapasyal dyan. Minsan, sabi namin ni Dudowski. Yan, nantayin po namin ito. Sana ano siya, season ng Dragon Fruit. Para ma-enjoy mo naman yung pagpasyal dito po sa amin. Kay Sir Glenn Unson, watching from Carson City, California. Hello po. Ay, nakarating na kami sa California. Ay, balastag na nga rin pala. Mababa. mo niya? Gabi na gabi yan? Gabi yata. Gabi po dyan, no? Diba? Ay, may bumibili. Hello guys, sir. Kay Ma'am Connie De Peralta from Aloha, Honolulu, Hawaii. Yan. Hello po. Sa mga marami tayong viewers dyan sa Hawaii. Sa mga Honolulu po dyan. At siyempre yung aming BFF na dyan din sa Hawaii. Sa ano? Sa Hawaii. Tayong magayon. Yes, oo. Pa may BFF tayo. Ay, nag-green cam! Gayam! Na, hindi ka malaw. Dito na, Sir Gayam. Dito na naman kami. Magbaway daw po yung dalawa. Dapat kami may sayaw daw. Bawit kami na minsan. 30 kilos na daw to. Ha? 30 kilos. Yan o, marami ka nang natubig yan. Pero mga kurang wala na bang ito dyan? Doon o? Ayun, ay, kasi ligaya ako isang set. Pagpun ako ng Panglaki ko yan. panglaki ko yan. Ito kayo mga pansi, dito na lang sa tabi ko. Ayun na ako. Kung malapit-lapit lang kayo mga ka-dragon. Bibigyan namin kayo. Alright, may tunay na sarap ng ito. Dragon fruit namin dito sa mga. Ito kay Sir Amon. Sisibuen. Ipakipon mo na eh. Abot mo na yun sa cellphone. Iabot mo lahat nakaabot na yun ng kamay. Sir Willie. Rosa. Sino yung Freddy Malpaya? Taga doon. Nag-isip. Sir John Sipana. Kay Nanay kay Juan. Kay Sir Kay Nanay Rocky. Rocky. No? Kay Nanay ko rin. Ito, pinakamalaki rin. Kay Manang Merly. Stitches. Hindi, Manang Merly na eh. Kay Ma'am Marlene Ligaya Celestino. Bibigay ka mo? Nagbibigay lang sa'yo. Meron din akong ganyan. Parang ibang size lang din. Maraming ganito oh. Ganito ata yung type ko na. Ha? Maraming ganito oh. Ito ba yung malalaki dyan? Ayun po. Medium size na. Ay, ito yung type ko no? Paano mo lang gano'n? Siyam na kilo, diba? Ay, Diba? Gano'n eh? Gano'n ba? Hindi mo sabi yung kaya. Ito ate yung siyata yung sabi. ay sa'yo natin sa inyo na variety ka isang kilo. Tig magkano yung sa Kaya kanya? pumagat ko ako. Na medyo magaganda rin. Ito yan. Tig magkano sa kanya tayo? Ito yung isang kilo lang. Hindi, yung kanya. Malaki? Ano yung inubos ng dragon niya dito? Wala ng 3 ate? Yan, kili mo yan. Yan, hello kay Manang Merlis. Yan, si Manang Merlis. Hello, Manang. Hello po. Kumusta ka dyan? Manang Merlis. Hindi. Marley? Ay, Marley ba? Marley. Kay Manang Marley. Merlin ba? Merlis. Hello kayo. Kasi kayo lang kumahan.
Ang bawa kami sa iyo pa. Sayang. Nag-imasan nga pa dahil na fresh na fresh. Ganun talaga manang. Sobrang fresh. Nagsamkit pa. Nagsamkit pa. Sobrang tamis mo na pa. Yan, hello sa ating 41 viewers. Hello po. No, kasi doon umayak, gumata. Sumunod na, sumunod mana. Uray dabatong lang. Yabat mo ang text. Yabat mo yung kay Ma'am Marlene. Ikaw. JJ naman, sabay-sabay ka naman. Tulog na. Natay na eh. Ate ni Ading Nili. Ma'am Nili. Kasinsin ako na. Nanay? Ha? Hindi sa kanila. Hindi sa kanila. Yes! 9 kilos ba? Oh, yung kasing ganda ka. Sino yan? Sensei. Jose? Mayaman ba yun? Ba't ilang kilo? Ilang kilo? 9. Hindi pa ginawang 10. Hindi mo pa ginawang 10 kay yaman yung customer mo eh. Ito na, nakaiwalay na. Kung ganyan kalalaki. Tamad kasi maglaylan. Ayun daw, sabi ni nanay. Bigay ko sa iyo. Ayan yun, sa mo. 199 lang. Oh, may tindahan mo dito. 5. Isang takbo lang. 5. Piso. Meron. Gawin mo lang 10. Yung 1 kilo yata doon, pagkalahati pa. Kung na rin, 100 na lang kalapit pa. Puri po mga dyan ng mayaman na. Oh! Okay. O, 10 kilo na daw ay. Kaya magkakabukod daw yun. Buhatin mo yung budoon. Dito ko na icon. Okay. May after lunch siguro. Ano ginagawa? Busy pa yung driver. Nagbangon ni Tita Manong birthday. Bayag din to mga sa dakad. Sino bang driver daw? Si Dan Garinggalo. Galo daw. Ayun daw, dragon fruit. Sige naman. Ikaw na mag-drive kayo mamaya. Singit ka na eh. Gilita may tuloy, bili kang siminto. May pre-taste yan. Kalikada. So, pre-taste o. Sama natin to. Cream. 12 kilos na daw yung kayo. Ha? Kay Kuya Jet, 12 kilos. Nagantay pa daw siya ng ano. Baka may Ano makabot. yung tip na lang namin doon? Oo. I-Gcash na lang daw. Madami nga ngayon. 12 kilos lang din. May paprika na nga. Nakurepot naman naman ni Madam Elise. Madam naman oh. Ang daon kay Dapan. Pagod nagtinda eh. Hello kay Sir Melchor Relon. Naiwas ang ata kabagis. Ang oras na ba? Bakit hinahanap mo yung post eh? Hanapin mo yung live. Ayaw niya daw mag-comments.
Para mabati ka. Shout out sa Madam Elsie. Shout out mo nga, Jet. Shout out kay Ate Elsie na nagbili lahat ng dragon fruit. Gusto na namin yaman yun. Sila Kuya Lorenza nag-ano? Natid ba sa bahay? O, sabihin mo yung pangalan ng buyer mo para ano namin. Yan, hello po. Yan, bigyan na kasi sila ginapansin. Oh, ay, hello. Hello po. Ingat po kayo dyan. Good morning. Kapawalan mo. Kaya ka, 3 taon ka nang ganyan pa rin. Gitingin mo lang, te. Butas ang tayo. Yes! Yung mga ilog lang naman ang tinitas. May naiwan pa doon? Masagad yung puso na ikaw, di ba? Yan, hello sa ating 34 viewers. Oo, Tignan magkakaiba. natin dalawa kasi nung ginagawa ko yun. Ay, matulog din ang May tira. medium kasi. Pero mo, tay, kung galit siya, Teo. Matamis nga ito. Oo, yay! Galit na, tay. Ito nga o, nasa sa tiles na? Kapon. Yung tingin ko ganyan na, nakatadira na doon sa tapat ng electric fan. Gulong-gulong gaya mo hindi tiles. Yung isa nasa tiles na. Yan. Nilubsak ni Kuyang, guys. Ha? Talagang, ano to, Oo, masarap i-shake to. Game mo kahit dali daw yung bigay. Oh, I-reject na lang ganyan natin. Nagawa niyong jam. Si Ate Dalia, ginagawa niyang jam yung mga reject dito. pintas ni Ismail yan, tili kaya ano gamit ni Jay tip niya. Oh, isang pang Ismail dyan. Nagatindak nga lang. Si Ate Joa, ay si ano. Yung ano nila, nang DSL. Turturog na si Yang Yang. Nauna na si JJ yan niya. Thank you po. Maraming gabara ng pakitin. Nagaiyak nga. May dinaramdam, masakit, nagapatubo ang ngipin niya. Yan, yung sa ating 37 viewers. Kumusta po sa ating mga viewers dyan? Kumusta na kayo ka-dragon? Buti na lang at ano. naman. Wala na kung yan. Iyak ka na naman. Umaya, iyak na naman yan. Laki ng ngipin. Iyak yung ngipin mo, di ba nakikitambay ba? Sorry. Nangana, kasurpan na. Wala lang tren. Koreano ko na yata yan. Ilan lang tong tren nyo? Sa'yo kay Kuya Jeff. Kay ano? Kay Harabas. Wala, aywan. May mga nagpa-order sa kanya. Nag-ano. Hindi. 10 kilo din yata. Ay, 12. 12 kilo. Masarap ba yung cellphone ko? Tapos si ano, sa Kaminawin, 30 kilo. Ewan? Hotel, di ante. Ha? Guys, hindi pa kayo bumibili ng aming dragon fruit. Wala bang
order dyan. Paano ba namin ito mapapaubos? Pag di namin na gusto, kainin na namin lahat to. Saan? Ito, yan ang malalaki. Papasalamin to. Dahil na ikaw. Hi! Ito yung medium. Lumakis. Lumakis na ba? Ay, ipis naman pala kay mami. Oo ba? Patulo ang ngipin, kaya nagamaoy. Ay, hindi na po. Ay, hindi na. Hindi siguro. Dami na bahay. Oo. Aywan? Baka yan, kasi mas marami pa din paglagyan. Wala na tayong tray. Teng! Sige na, magtimbang na kami. Bye. Sana yung ganito size niya, oh. Babay na kayo sa mga Bye kadragon. guys. Yan, thank you po sa pag-join sa aming live ngayong araw. Thank you so much po. We love you all, guys. Yan lang, di ko alam patayin. Kasi ikaw nga.